Welcome back sa aking YouTube channel. Ang lulutuin ko po ngayon ay giniling cabbage recipe. Ito po yung ingredients: pork giniling, cabbage, potato, onion, garlic, and sliced cabbage, breadcrumbs, flour, at sugar, salt, at soy sauce. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel. Let's go guys, simulan ko na ang aking pagluluto. Lagay tayo ng asin, pork. Tasahin lang natin guys. Tama lang. Tablespoon. Guys, pansa lang din. Next, i-side muna natin guys. Unahin natin pa ilaga natin itong cabbage. Lagyan natin ang water. Ilalagay natin ang ating cabbage. 2-3 minutes ang paglaga nito guys. Huwag masyadong luto kasi maano siya. Dapat medyo hapon lang.
Cabbage. Ito, nilaga na natin to ng 2 minutes. Ito lang yung guys. Gilid para hindi siya maano pag ipa-fry. Tubig na natin para malaki yung ano. Pwede din dalawang cabbage guys. Dalawang leaves. Malaki yung size. So, nabalot na natin ang cabbage. Pwede na natin sa isaw-saw na natin sa ito. Sa flour. Breadcrumbs. Ano muna yung isaw-saw natin dito muna sa flour.
giniling, nabalot ko na. Next natin gawin, iba-fry na natin to. Next, maglagay tayo ng oil. Painitin lang natin ang ating oil bago natin ilagay ang ating giniling cabbage. Golden brown na ako din natin tanggalin. Ito na po ang ating recipe, cabbage recipe. Thanks for watching guys. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel.